Dili jud ka lumad nga taga Cebu. Kung dili sa dili mo paborito, tanaw sa kung luyo sa inaa guys. Ang Chinese muyong. So nag-crave ko ang Chinese muyong ron. Muna mga unta guys, mga untag muyong rong adlaw. So busy gyud kani siya usually, so mga dili kaayo ron line up. Kay kung peak hours so as in taas to kay line up rin lapitan tanawa. Kita ninyo isang line up rin lapit sa kuno. Ko ara. So lunch time ron mga 12:30 sa mga untag muyong. Ang lamian nga nguyong guys sa Cebu, only in Cebu. So ara jud mo makakitaan ning nguyong dinhi sa Cebu. So mo ni ang pinakakaraan nga maligya ang nguyong dinhi sa Cebu. May akong sekreto guys kay sometimes kanang taas kay line up dito niya sa nguyonganan. So ari ko diri mo kaon. Kaya sila rin mo kuha og nguyong. Di na ka mag-line up. Parisan ka din ako o balbakuwa sa kamuntaan. So, nagpapalit ko o nguyong dito sa pikas. Akong parisan o lamian ka ay ng balbakuwa di sige sa baoy. Napajud ko'y sari-sari na utan. Karoon mga una ka guys. So, naana diri ang lamian ka ay sa sausaw. Mano siyang karaang bayot sa Cebu. Dito guys, ang tag-iya diri sa akong kanaanan nga balbakuwa. So, istagboy ni ninyo kung mukhaon mo nguyong, kaya kung daghan og line up, ari mo dili kay sila ray mo palit sa balbakuwa. Di ba? Sila rin mo palit sa nguyong, hindi naman mag-line up. Dahil itong ang ricatos, kaya kalamit. Dahil ang barbacoa nga. Sabaw nga pilit-pilit. Balbacoa, kompleto.